Ba't ganito yung singit mo na? Puro buto-buto. Wala, hindi nga ako makatulog. Wala nakakainin yung uod na eh. Taon na hindi ako Wala na, makatulog. Kawawa. Pag kawawa ito muna uod nito, pagka namatay si nanay, hindi ka lalapitan ng uod na. Tingin po. Wala siyang makukuha ng kasayo. Ako hindi ko lang, pero Sige, ako mag-i-enjoy kahit dito. nang sana may ano akong magandang pagtulog mo. Opo. Yun lang, pero ano. Opo, yung pagdarasan namin mamaya. Saglit lang, Nay. Ipapasok ko lang yung hips mo, Nay. Huwag mo naman nagkalamin, Nay. Ang bagsak na, sobra 0-0 talaga ito. Ang laki ng bagsak niyo. Siyempre mga karas. Kabila nga, Nay. Kaya salamat sa Panginoon. Nandiyan kaapang din na instrumento ng Panginoon. Ito, matibay-tibay pa to. Pasok pa siya. Kumakapit pa, oh. Pagdating ito, wala kasi bagsak. Ang laki nito. Ba, ano ito na pag ganun to, Nay? Sobrang naman liko ng paa mo, Nay. Artista yata siya rin. Umubra yata yung pag-wheelchair. Ano ba yung tagway yung katulad ng apo na yung narigaw? Yung lumilipad-lipad. Nasobrahan sa splits. Kasi siguro ng Hindi, Nay. uli lang lubos ng bata. Trabaho niya lahat yung trabaho ng bahay. Nag-aalaga ng mga bata. Hindi po, Nay. Ilan po ba talaga anak niyo pala, Nay? Nakalimutan ko tanong. 5. 5? 5. Pero nung kapagtapos naman sila mag-aral, Nay, kahit yung ilan. Biyaya ni Lord, nakatapos nila. Yan, Nay. Huwag mo nang lalabanan. Yung, pumasok na, Nay! Naglato-lato na! Sarili ko talaga. Oh, di ba? Narinig mo, Nay? Magpasok.